Hello everyone! Isa na lang po matagumpay ng pagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan, kapatid, saan man po tayo naroon. Ayan, March 15, 2023 at tayo ay pupunta ng bayan at imimit natin si Auntie Josie kasi andito sila from Sharjah to Abu Dhabi at naka-stay sila sa may Royal Rose Hotel, kaya pupuntahan natin siya at makikipagkita sa kanya. Ayan. See you there. At ayun nga po mga kapatid, andito na tayo sa mga bayan at kabababa lang po natin sa bus. Ayan, maglalakad lang tayo saglit. Pupuntahan natin siya kasi naka-check-in sila dito sa may Royal Rose Hotel. So, dito sa kabilang street. Kaya maglalakad lang tayo saglit para mapuntahan siya. Malapit na po tayo mga kapatid. Dito na tayo dumaan sa gitna kasi mas lilim. May init doon sa tabi ng kalsada. Ayun. Na nga lang, hindi tayo nagkamali. Sana tama yung pupuntahan natin. Tama yung hotel ba? Ayan. Yung building na yan. Kasi yan naman yung alam ko na Royal Rose Hotel. Nandito na tayo sa may harap ng hotel. Yan, Electra Street. Pababa na raw sila. So, antayin na lang natin sila dito sa may lilim na, ano ba ito? Anahaw? Anahaw ba yan? May init doon banda eh. At eto na nga siya mga kapatid. Nagkita na kami at magkasama na kami ngayon. Ayan, so maglakad tayo kasi we decided to go for pedicure. Ayan, so it's her treat. Kaya let's go. Maglakad lang tayo punta doon sa may pedicurean. At nandito na nga kami at magpapalinis na kami ng kuko. Ayan. At pagkatapos namin magpalinis ng kuko, ayan, nagutom. Kaya kain muna kami dito sa may Barrio Fiesta. Ayan, maantay yun. Sila tayo sinigang nga, bangus. Ayan. At pagkatapos naming nag-lunch is dumaan muna kami sa may Almaria Mall at namili kami ng karne ng baboy. At after naming namili is isasama natin siya sa Al-Rif kung saan ako nag-work para maranasan din naman niya mag-bus, diba? Kasi hindi yan nagbabas. May driver yan, kaya mapapasaan na all ka na lang, diba? Kami ng araw. Hanggang gabi. Hanggang gabi. Mula kanina umaga hanggang ngayon. Pabalik. Yan. Dito pa rin tayo naman sa Najda Street. Yan, 7:30 ng gabi. Pinag-day off na natin yung sarili natin ngayong araw. Wala pang Sabado. Punta na tayo dyan sa... Tambay na lang tayo saglit dyan sa may Philippine Restaurant. So, Philippine Restaurant. Dyan, sa Masungat. Yan. Kasama natin si Auntie Josie. Bukas balik na sila ng Sharjah, kaya sulitin. Sayang lang, hindi nakasama si Ate Dolor. At saka si Manang Aileen. Next time. Yeah. At syempre, hindi pwedeng tapusin ang araw na walang kain. Hapunan. Kaya dito ulit tayo sa may Philippine Restaurant for dinner. Kaya salamat sa aming sponsor for today. God bless you more. Suman. Day, balot na ako ng biko ha. Ayan, pang isda yan. Ayan, may pritong isda. Bangus. Nandiyan ay nag-go. Puro heavy ulit. Ihaw. Ihaw? Yan? Ihaw. Ayan, inihaw. Dito nga ikan? Uy, awan naman kitilap yan. Ano ba yan? Prito naman. Inihaw ba yan? Ano nga isda na ito ayan? Baka kayo. Ito pa yan. Bakas lang ano ito. Kain tayo ng panghapunan. Adobong pusit. Ayan, bangos. Daing na bangos. Tapos ayun, munggo. May gulay. Ayan, kasama pa rin natin siya. Ito sa may Philippine Restaurant. At dahil maaga pa para umuwi tayo sa bahay, ayan, mag-stay muna tayo dito sa hotel
kung saan sila naka-check-in at magpalipas ng oras. At syempre, kaping-kape na rin. Kaya dito tayo magkape ngayon. Samahan, sulitin, 'di ba, yung oras na kasama siya. Kasi bukas is uwi na sila sa Sharjah. Hindi na namin ulit alam kung kailan kami At Royal Rose Hotel. sama-sama, 'di ba? Kaya let's drink some coffee. Thank you so much for watching. God bless us all and stay safe sa lahat po. Bye-bye.